promotes the right to help. Article 2, Section 16 recognizes the right to help all. From this energy crisis, we tell you that this looks like private energy providers, like for example, companies like Meralco or APEC. Nagpatagisan ang mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan sa Camarines Sur sa ginanap na Resilience Olympia Debate Competition. Bahagi yan ng pakikiisa ng provincial government ng Camarines Sur sa pamamagitan ng EDMERO sa month-long celebration ng National Disaster Resilience Month. Iba't ibang topic ang pinagdebatehan ng mga estudyante na nahati sa dalawang grupo, ang gobyerno at oposisyon hinggil sa environmental issues, disaster at iba pa. Naging platform ang debate para sa mga tulad ni Pio para ipaabot ang karapatan ng mga kabataan pagdating sa disaster resilience. Sa pamamagitan ng naturang aktibidad na iparating umano nila ang boses ng kabataan at partisipasyon nito sa pagtugon sa anumang hamon ng kalamidad. Ang kabataan ng pag-asa ng bayan, mga salita ni Jose Rizal, no? I think it was pretty evident. It was pretty evident that that the involvement of the youth is very necessary. We can observe the trends in DRM, the trends in climate change. And along with the trends, dapat marunong rin tayo magbago. The government must also know how to adapt to what we have, no? What challenges we're now facing. So sa aking palagay, kailangan talagang makita ng mga kabataan ito. Kailangan na magkaroon ng involvement ng pakikilahok yung mga kabataan dito dahil yung mga kabataan po, sila po yung nakakakita ng mga nangyayari sa ating bayan. No? Isa sa mga naging hurado sa debate ang National Youth Commission kung saan pinuri nito ang provincial government ng Camarines Sur sa pag-organisa ng kahalintulad na aktibidad kasama ang mga kabataan. Ayon sa NYC, mahalaga ang papel ng mga kabataan lalo na sa pagtugon sa anumang kalamidad bilang tinaguriang pag-asa ng bayan. On behalf of the National Youth Commission, Naga-Area Office, kami po ay nagpapasalamat sa Province of Camarines Sur for creating this platform for the youth to participate in the celebration of Disaster Resilience Month and also for incorporating different activities that our youth in the province of Camarines Sur can participate, can enjoy, and can learn something that para makatulong din sa kanila in terms of equipping them on about the disaster resilience or become more resilient and sustainable persons. Chris Novello, CSN.